Sasabak po ako sa isang hamon. Sa Basilan Marathon Challenge. Dito sa Sumisip, papuntang Tumahubong. Tapos sa Albarca. Ano? Bago ang lahat, konting katuwaan muna. You wanna open it? Matagal nang pinagmamalaki ni Amin? You just open it. You just ganun lang. Ha? Totoo? Yeah. Oo nga, no? Ako nga. Yeah. So isubo mo and then sige. Sarap! Diba? Magkano binibenta yung ganito dito? Marang? 10 pesos? Talaga? Alam na natin yung dadalhin natin pa uwi. Lanzones, mangustin, rambutal, marang. Sili. Sili. Sabi mo makakauwi ka. Oo. Tuloy-tuloy lang. Madaling sana'y sa kadiliman kung saan lamig lang ang nararamdaman. Sa matagal na panahon, putukan ng bala, bagsak ng mga bota at kalabog ng dibdib ang naging tinig ng Basilan. Pero sa nakalipas na mga taon, nag-iiba na ang landas ng mga Basileño at tila nagbabago na rin ang kanilang himig. Ang tawag dati dito, abortion road. Dahil kahit lalaki ka o kahit hindi ka buntis, para kang nanganganak. It would take you more than a day just to get around Basilan Island. Pero nakakatuwa, no? Tinan mo, napakaganda na yung daan. Ang tawag ito ngayon, circumferential road. At sa loob lamang ng 2 oras, maiikot mo na yung buong isla. Hindi lang ito nakakatulong sa transportasyon, nakakatulong din ito sa pagsugpo ng terorismo. Konkreto, sementado. Kung para sa atin pangkaraniwan na yan, para sa ilang henerasyon ng Basileño, isa na itong klarong tagumpay na binayaran ng dugo at pawis. Taong 2014 lamang, 6 na sundalo ang namatay sa isang ambush habang nagbabantay sa mga construction worker na gumagawa ng daan na ito. Dugo para sa progreso. Dahil matapos ng 16 na taon, nakumpleto na rin ang 138 kilometers na Basilan Circumferential Road. Ang highway na ito ang ngayon nag-uugnay-ugnay sa dati watak-watak ng mga komunidad. Kung dati, inaabot ng araw bago makarating ang tulong sa kabilang dulo ng probinsya, ngayon, 45 minutes na lang makakarating ka na mula Isabela City patungong Sumisip. Ang simpleng kalsada pala ay hindi lamang kasangkapan ng ekonomiya at negosyo. Kasangkapan din ito ng kultura at kapayapaan. Mahigit 1 dekada na mula noong huling mag-cover bilang reporter ang aking TV5 co-anchor na si Ed Lingaw sa Basilan. At hindi lang mga bagong daan ang kanyang napansin sa pagbabalik. Dito po yung munisipyo na tipo-tipo. Noong una namin punta rito, wala pang munisipyo eh. Kung saan nakatira si Mayor, yung bahay niya, dito ang munisipyo. Noong una niyang punta sa tipo-tipo taong 2001, puro lupa pa mga kalsada at walang halos gobyerno, lokal man o nasyonal. Parang ang tanging presensya lamang ng pamahalaan noon ay ang sunod-sunod na military at CAFU operations laban sa Abu Sayyaf. Ngayon, kasama na namin ang kanyang misis na si Esther at ang 23-year-old provincial board member na si Amin Hataman. Dahil sa maayos na mga daan, buhay na ang komersyo. Nakakarating na rin ang masasarap na produkto at prutas na ipinagmamalaki ng Basilan sa iba't ibang bahagi ng isla. Sa ating paglilibot sa Basilan, aangkla pa rin tayo sa Circumferential Road. Dumaong tayo sa Isabela City. Nagpunta sa provincial capital na Lamitan City. Kumatok at dumaan ng Albarca at ngayon naman tutungo tayo sa Tipo-Tipo.
Hango sa salitang yakan na tipon-tipunan na ang ibig sabihin ay pagtitipon, ang tipo-tipo ang nagsilbing sentro ng pananahanan, komersyo at kalakalan sa mga katabi nitong munisipyo na Albarca at Ungkayapukan. Iisang bayan lamang ang tatlong ito noon hanggang 2006. At dito namin nakausap ang kasalukuyang mayor nito na si Arcam P. Estarul. 24 years old lamang si Arcam nang una siyang mahalal bilang mayor para harapin ang mga hamon na minana niya mula sa kanyang ama na dati na ring naging alkalde ng tipo-tipo. Ngayon, bilang mayor, may sariling mga hamon na hinarap si Arcam. Ground zero ng mga busayap dito. Oh, actually. Magindan, which is less than 3 kilometers lang dito. So before the Marawi siege happened, talagang plano nila magpapatayo ng ISIS flood dito. Si Isnilon Hapilon ang isa sa mga senior leader ng Abu Sayyaf na ginawang pugad ang barangay ng Bagindan sa tipo-tipo. Taong 2016, muntik na niya itong ideklarang Islamic State bilang pakikiisa sa terror group na Islamic State of Iraq and Syria o ISIS. Pero napigilan nito ng mga leader ng basilan. Tulong-tulong lahat ng mayors. Every mayors may tinanong support dito to cordon yung municipality. Lahat ng street sector. Challenge sa mga citizens na makabalik sa normal life. And yung concreting of roads kasi malaking tulong. Yeah. Kasi dati talagang hindi napapasukan ng mga military dyan. Oo. So ngayon, anytime may problema, Mabilis ah. abilis na. I remember your father, na-ambush interview ka Yes. in 2007 I think when graduated. Ang sabi niya parang, Itong mga bata na hindi nakapag-aaral, so mangyari 10 to 15 years from now, they will become also a criminals. napakalaga ng edukasyon. Kasi yung current leaders sa Abu Sayyaf ng panahon yun were all children na hindi nakapag-aaral in the time of war. Yes. So, may ikot-ikot lang yung cycle. Sabi nila, ayaw nila maging doktor, ayaw nila maging pulis. Gusto nila maging Abu Sayyaf. Kasi nga, nakikita nila dati, madaming pera yung mga Abu Sayyaf. Yan ang ginagawa ng mga Abu Sayyaf, pinabigyan ng pera. Oo, Robin Hood mamamahagi ka ng pera na nakuha mo sa iba. So ngayon, maganda na yung mga bata. Ano na mga pangarap nila ngayon? Muna yung doktor, maging pulis, yung teacher. Dati talaga, sabi, Abu Sayyaf talaga katakot. At sa tipo-tipo rin namin naabutan si Chucky Dompol. Nakapagtapos sa kolehiyo, si Chucky ang nagsisilbi ngayong Local Youth Development Officer ng Basilan at Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer ng tipo-tipo. Sa edad na 25, nabuo niya ang Project Spice, isang social enterprise na layong matulungan ng mga solo parent na magkaroon ng kabuhayan. Hi, good morning. My name is Chucky from the Philippines. I'm a social worker and a local youth development officer in my country. And I'm leading a community project called Project Spice. It is a social... Noong March 2023, iprinesenta niya ang kanyang Project Spice sa Young Southeast Asian Leaders o YSEALI Initiative sa University of Nebraska-Omaha at nakakuha siya ng grant para sa kanyang proyekto. Perang inilaan niya sa pagbili ng punla at mga kagamitan sa pagsasaka. At dito sa kanyang chili plantation sa Barangay Badya, natutulungan ng Project Spice ang 30 partner farmer na magkaroon ng dagdag na kita sa pang-araw-araw. Grupo po sila ng solo parents dito sa BBT. In-organize po namin sila na para mag-provide kami ng livelihood opportunity natin. Ano pong kailangan nila na dalhin? Baga para kahit paano may investment din sila dito sa proyekto. Yung ano po nila, yung effort po nila na i-facilitate, i-maintain yung plantation. Tapos kami na po tutulong sa market. Bagay kasi kung hindi mo didiligan araw-araw, walang tutubo. Sa mahigit 1 ektarya, 3 hanggang 5 kilo ng sili ang kanilang napoproduce kada linggo. Saan kami pwede magtanim? Pwede po dito, sa space. Dito sa gitna. Kunin nyo, pwede 3, pwedeng 2. Tapos ibungkal mo. Hindi sobrang lalim. Sa matakaaw na. Leaves. For ang rito. Yun. Oh, yay! Mula sa mga labeling hanggang sa packaging, tinutulungan din ng mga magsasaka para mabenta ang kanilang mga produkto sa merkado. Bukod sa pagtatanim ng sili, ano pang gusto mong gawin? Pangarap ko po, kahit may anak na ako,
gusto ko pa rin po mag-aral kahit. Gusto niya mag-aral. Kailangan mapalaki pa natin. Hindi lang yung mga sili, kundi itong chili plantation ni Chucky. Para dumami yung ani, dumami yung kita, at saka matupad natin yung pangaras niya. Yun nga lang, kadalasang problema ang patubig sa plantasyon. At kailangan pa ng tulong ng mga kalabaw na ito para makakuha ng tubig mula sa malalayong lugar. Pero sa pagkakataong ito, sinuwerte tayo dahil biglang nagpaulan ang langit. Matagal na inaantay nung mga farmer dito, mga solo parent na umulan para makapagtanim sila at para makapag-ani. Kasi tagal daw tag-init. Ay, teka lang. Aray, aray. Pangalan? Napaka-unique po ng pangalan ng Carabao, Ngayon ko lang narinig yun. Bukod kay Chucky, isa rin si Jomar na aktibong kabataan ng Basilan. Siya si Jomar Asan, 24 years old, at nagtatrabaho bilang guro sa Maluso Central Elementary School. At bukasiya niya ang maprotektahan ng kalikasan. Kaya naman noong 2019, binuo niya ang grupong Reusable is Possible na merong 35 members na ngayon. Yung challenge po kasi sa amin ngayon sa Maluso, sa munisipyo namin is yung unang-una na doon yung solid waste management. Ang very aim namin is if we really wanted to reduce plastic waste, then using reusable items is the most effective way. Ako sa na kaya ako nandito kasi bihira ko marinig yung boses ng kabataan. Para lang yung pagbasila, gera, conflict, karahasan. Pero ngayon na ako nakakarinig ng boses ng kabataan. Yes po, madami yung mga kabataan sa ngayon. Nakikita yung participation level nila is naging increase. Kasi nga, yun, patuloy yung pag-empower, patuloy yung mga leadership training na ginagawa natin. So ngayon, naiikayat yung mga kabataan para mag-participate sa governance. Bakit sa tingin mo, ano yung nagbago? Yung mismong plataforma na mabigyan ng mga kabataan na magsalita ng pagkakataon. Pagkakataon at oportunidad lang ang kailangan. Marami pang pangarap si Jomar para sa kanyang mga estudyante at para sa Basilan. Ang pangarap ko lamang po sa mga kabataan natin ngayon is yung makita nila ang kahalagahan ng pagmamahal sa sarili nating bayan. Kasi doon po nagsisimula So yun ang dream ko, na sana yung mga youth leaders we came together and then advocate and spark change in our community. Kung meron mang isang pinaguhugutan itong mga kabataang sina Chucky at Jomar, ito yung kanilang partisipasyon sa nakaraang TYC o Tagima Youth Congress na inilunsad ni Board Member Amin Hataman nito lamang August 5 to 7. Sa pinakaunang pagkakataon, pinagsama-sama ang 150 kabataan mula sa 11 bayan at 2 syudad ng Basilan para bumalangkas ng kanilang sariling youth agenda. Makikita mo nag-ano sila, mas seminars, mas discussion, one person to many. Pero this is many to, well, still many. Pero makikinig si Chair and they're going to get yung goals. Focus muna natin kung ano talaga yung nakaka-apekto sa youth. I suppose it's different feeling getting the young to talk. Yeah. Kahit paano, it's a patriarchal country. Yes, kahit pa. You know, like, kahit dito, Pilipinas, pa rin na parang you don't talk back to your elders. Diba? The older people know better. Pero here, because nga it's organized as well by young people. Any question or clarification about that issue? Ang mga kabataan pinagbuklod-buklod sa 5 komite para pag-usapan ang mga problema na kanilang gustong matugunan. Sa pamamagitan ng parliamentary style na diskusyon at mga debate ng mga kabataan mula sa 70 eskwelahan at organisasyon sa iba't ibang sulok ng Basilan, gagawa sila ng kanilang sariling 5-year youth development agenda para sa Basilan na ipipresenta sa Provincial Board ng Basilan kung saan miyembro si Amin. And this is not a bad thing. Good discussion is good discussion. I can't speak for the entirety of Basilan or Basilan's history, but I think this is something that's rare. You're breaking boundaries, right? I don't know if we're breaking boundaries, but I think we might be building bridges that may have not existed before. I don't think we've had one that's this scale.
Ikaw ba'y nanibago? O kaya Yes po, kasi first time ko po. In my life, first time na talaga. As in parang nakaka-boost kasi ng confident. Tapos ang dami mong nakikitang mga youth na ang active nila. So parang mas talaga na iisipin mo bakit kaya nila tapos ikaw hindi. Sa huli, nakakagulat din ang lumabas na youth agenda. Ang number one problem na ngayon na nakikita ng mga kabataan ay ang paggamit ng illegal na droga. At ang pinakamahabang diskusyon ng Peace and Order Committee, walang kinalaman sa terorismo. Halos umikot ang lahat ng diskusyon sa kakulangan ng oportunidad para sa mga kabataan. The youth of Basilan now, this generation can handle real deep debates and discussions about things that they know about. Hindi lang yung upo kami, bibigyan ng pagkain lang, tapos makinig at aalis, uuwi, makakalimutan lang yung thing the next day. Alam namin first time ito, actually first time natin lahat. Ito rin ang pinakaunang pagkakataon na nangyari ito na ang mga kabataan ay nag-organisa at nabigyan ng boses. Kaya't naging emosyonal ang huling araw ng Tagima Youth Congress. Sama-sama sa pagkilala ng kanilang minamanang kapangyarihan at responsibilidad bilang susunod na henerasyon ng mga Basileño. This should be a start of something, not a start and then an end in 3 days. You know, hopefully this is something that gets continued. The goals have to be pursued so that they mean something. Kasi kung hindi siya mag-translate on the ground, then what's it all for? Basilan's future! Yes, today! Sumisip Basilan. Sa nakaraang mga dekada, ang pagdating ng anumang armadong grupo sa Barangay Tumahubong magdudulot ng matinding pangamba. Pero sa araw na ito, hindi takot ang sumulubong sa amin at sa aming mga security escorts. Bihira kasi dito ang mga dayo at hindi naman ito ang lugar na puntahan ng mga bisita. Hello. Assalamualaikum. Okay. Ito ang Claret School of Tumahubong. Sa liblib na barangay na ito ng Sumisip. Malamig na ang hangin dito, pero hindi yun ang dahilan kung bakit nakatalukbong ang maraming bata. Ang Claret ay isang mission school na tinatag ng Claretian Missionaries sa gitna ng mga komunidad na Muslim sa looban ng Katimugang Basilan. Marso 20, taong 2000, isang malaking grupo ng mga Abu Sayyaf ang lumusob dito at sa katabing mababang paralan para kumuha ng mga bihag. 52 hostage ang kanilang tinangay sa bundok, mga bata, mga guro, at pati ang Claretian priest na si Father Roel Gallardo. Medyo hindi pangkarniwan ang sitwasyon sa Claret School of Tumahubong. Isa siyang Catholic school, pero halos 8 sa about 10 estudyante rito ay mga Muslim. Kaya kami nagpunta rito ay para mangamusta at magbigay galang sa mapait nitong nakaraan. Dito tayo matutulog ngayon kasama si Father. Lalakarin natin mula dun sa Claret School papunta dun sa kumbento. Malapit lang naman. Ngayon ano ko na yung jogging route ko bukas. 6 a.m. ha? Sinong kasama mo? Ako lang. Lagyan namin GPS ha? Tinan mo, iba yung arkitektura ng mga... Kung titingnan mo, parang iisa lamang ang hugis sa mga bahay. Ito kasing Tumahubong ang dating pinakamalaking plantasyon ng rubber sa buong Pilipinas. Hawak ng multinational company na Sime Darby. This used to be a plantation kasi of rubber ng Goodyear, Goodrich eh. May mga bahay, mga barracks dati. Kaya nga, parang iba nga yung itsura. Old colonial style yung mga bahay, ika nga. Pero marami ang nagbago sa nakaraang 3 dekada. Mula nang ipasa ang Comprehensive Agrarian Reform Law noong 1989, bumitaw na ang Sime Darby at kooperatiba na ang namamalakad ngayon. At ang dating tahimik na buhay ng mga Kristiyano at Muslim nabasag ng pagpasok ng Abu Sayyaf noong year 2000. Sa parokya ng San Vicente Ferrer, sinalubong kami ni Father Efren Decrito. Si Father Efren, tubong Iloilo, napadpad ng Basilan.
Nung kabataan, ginusto niyang maging sundalo or nurse sa halip na maging misyonaryo. Pero para kay Father, no regrets. Nung kabataan pa, no, hindi maiwasan na yung gusto mong magkaroon ng matiwasay, no, komportableng buhay. Sa paglipas ng panahon, no, makita mo na yung totoong kasiyahan wala sa mga bagay na gano'n. Yung totoong kasiyahan ay yung sa paglilingkod talaga sa mga tao. Ikaw, bakit ka nagpapa-assign sa Basilan, sa Olo, sa Afghanistan, sa Iraq? Babalik ko lang sa'yo. Journalism is a vocation like a priesthood. It's a vocation. Except that we have more vices. Ito, nakikita natin ngayon. Ano yung bundok na yan? Yung bundok na yan, yung puno Mahaji, yung sa likod niyan. Sabi ng kwento nila, dyan daw yun na dinala sila Father Roel after na pinasok yung school. Ito lamang halos likod ng kumbento, dating puga daw ng Abu Sayyaf. Dati may mga time din na nagkaroon dito ng tawag barila, no? Damay pang itong sa simbahan. Pinakita rin sa amin ni Father Efren ang Father Roel Gallardo Plaza sa harap mismo ng simbahan ng San Vicente Ferrer. Nung wakasan na ang hostage taking noong Mayo 2000, patay sina Father Roel Gallardo, 3 guro at 5 estudyante. So si Father Roel ay isang Clarician. Pero ngayon, si Father Roel ang tumatayong simbolo ng pagkakaisa at pagbubuklod-buklod ng mga taga-tumuhubong. At ang misyon ngayon ng pumalit na si Father Efren na hilumin muli ang relasyon ng mga Kristiyano at Muslim ng tumuhubong na minsan ay tila nagkalamat. Unti-unti na ring nag-heal, no? Unti-unti nang nawawala yung galit, yung takot, nagiging open na rin, no? Sa pag-usap. Saka siguro sabi nga nila, time heals. Ito kasi yung daan yung edukasyon. Kasi parang meron kang ano sa kanila, yung parang may gamay ka, may hawak ka sa kanila, no? Na matulungan mo sila. Na makita nila na hindi pala ito yung source of conflict. Kung mayroon mang mabilis maghilom, ito na ang kabataan ng tumuhubong. Sa Claret, tabi-tabi ang mga Kristiyano at Muslim, magkakaibigan, magkaklase, magkakabarkada. Kung sakali, sila-sila na ang huhubog na makabagong kwento ng tumuhubong. Dala-dala na ang mga leksyong pinagdaanan ng kanilang mga magulang. Kaya't sa araw na ito, bitbit namin ang ilang regalo na sana'y makatulong sa edukasyon ng susunod na henerasyon ng mga lider ng tumahubong. 4 na laptops, 10 solar lights mula sa amin, dagdag sa 2 laptop na hinatid ko rin dito noong 2019. At 5 cellphones at valuables naman mula sa Team Woman in Action ni Gretchen. Ako po si Ed. Kaso mukhang bagong paligo yun nandun eh. Hindi ko kamukha masyado eh. So, medyo nabili daw ng konti sa araw ngayon. Ito yung project na namin ng misis ko, si Commander-in-Chief. Kasi gusto namin digital age na eh. Kailangan nating humabol. Higit sa lahat, ng mga laptop na yan ay para matuto. Para magamit ng wasto, para matutong maghanap ng tamang impormasyon. At syempre, si Gretchen nagbigay rin ng mabilisang training para sa tamang paggamit ng mga bata ng social media. Kwento muna ni Gretchen kung paano niya nadiskubre ang kapangyarihan ng social media nang humingi siya ng mga donasyon ng mga bisikleta nung kasagsagan ng pandemya. Sabi ko kung meron kayong something to spare, pwede niyo bigay sa akin kasi nagmimigay akong bisikleta. May nag-text na sa akin, magdo-donate 100 bicycles. Doon po nakita yung halaga ng social media. Ang layo na narating, ang daming natulungan. At ito na rin ang naging inspirasyon ni Gretchen para buuin ang programang Woman in Action para gamitin sa wasto ang kapangyarihan na dala ng media at ng social media. At mula rin sa amin, isang paalala kung gaano kaswerte ang henerasyon ngayon. Yung impormasyon nasa daliri na natin, pero ang daming tao hindi pa rin marunong gumamit ng impormasyon. So yun po kailangan natin tandaan yun. Sayang. Kung kailan naging madali makakuha ng impormasyon, saka maraming nalulokong tao. Kung mag-share tayo sa social media, tulad nga ng sabi nila na tignan talaga natin ang buong detalye para iwas sa fake news. Na-motivate din po ako na totoo din po yung about sa social media na kailangan po natin mag-ingat lalo. Yung mga regalo na natanggap po ng aming school, isa po yung napakalaging surprise at napakalaging biyaya. Kasi magagamit yun ng mga bata. Kahit mag-sharing sila, at least may tutulong yun sa kanila during classes discussion. Yung live parang bola din. Yun siguro ang ibig sabihin ni Ma'am Gretchen kaya binigay niya. Yung live ay parang bola, gulong lang, gulong-gulong. Pero
Kung minsan nasa ibaba ka, kung minsan akyat ka rin sa taas, masushoot pa rin. Basta may focus ka lang. Kinagabihan, isang munting pagtitipon-tipon ng maliit na komunidad ng mga Kristiyano ng Tumahubong at kasama ang kanilang mga kaibigang Muslim. Paano? Kaarawan kasi ni Brother Christian Kent, 25 anyos, tubong Cebu. At gaya ni Father Efren, hindi niya naisip na mapapadpad siya ng basilan. Wala akong masabi. First time ko na ganito yung komunidad nagtutulungan, nagsasaluhan sa mga pagkain. Bagong salta lang kasi dito si Brother Kent at aminadong minsay meron pa rin siyang mga pangamba. Together we pray for more vocation. So not only me but also all the brothers and also sisters. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sa gabing ito, pinayagan pa kami ni Father Efren na mag-bonfire sa plaza ni Father Roel Gallardo. Iba na nga marahil ang basilan. Noong unang panahon, hindi mo basta-basta pwedeng gawin ito. Dahil madali kasing patakan ng mortar ang isang bonfire. Amen. Kinabukasan, nagtungo kami sa Peace Memorial sa Barangay Mahatalang. Dito sa memorial na ito, binaon ang mga baril na sinuko ng mga rebelde at ng Abu Sayyaf bilang paalala sa nakaraan ng basilan at hudyat sana ng pagbabago. Mahalaga itong Mahatalang dahil dito dumadaan ang ginagawang Basilan Trans-Central Road. Maliban sa Circumferential Road na umarangkada noong panahon ni Armed Governor Mujib Hataman, inaprubahan din noong Enero 2016 ang 55-kilometer Basilan Trans-Central Road na dadaan sa mga dating kuta ng Abu Sayyaf sa Sampinit area at mag-uugnay-ugnay sa mga bayan ng Sumisip, Maluso at ng Limitan. Sa gantong paraan, inaasang liliit ang gagalawan ng mga masasamang loob at higit sa lahat, lalawak ang mundo ng mga Basileño at magdadala ng mas maraming oportunidad. Ano sa tingin niyo yung purpose niyo dito? Bakit kayo kailangan ng basilan? Siguro para sa akin, no, itong mission no, na hindi ko ginusto, pero ibinigay sa akin. No? At naniwala ako dahil binigay sa akin ito, mayroong purpose. No? At siguro, yung purpose is just to touch, no? Simple life. No? Matouch mo yung buhay ng isang bata, no? Ma-inspired mo siya makapagtapos, then balang araw, after how many years, makita mo siyang successful, then he will go back, and mali maging leader ng Basilan o leader ng Tumahubong, at mabago yun ng dahan-dahan. So, para sa akin, no, simpleng bagay na mahawakan mo, then it can transform life, then that life can transform another. Mula Tipo-Tipo Town, tutungo na tayong Maluso. Pagkatapos ng mahaba-habang biyahe, let's go, Amin! Break muna. Ako, kung kaya ninyo ang hirap ng hiking, kayang-kaya yung governance, good governance. Ma'am, di pa tapos yung hike. Di pa tayo nag-gawin ba? Assalamualaikum! Assalamualaikum! My favorite part of any trip, the hiking. Ingat lang. Kung dati, pangamba ang umiiral tuwing nalalapit ang mga tao sa mga masukal na gubat ng Basilan, ngayon, buong tapang namin susungin ang Upper Garlayan. Pero sa pagkakataong ito, hindi kami kabado sa pagsulpot ng bandido. Up. Dahil iba na ang aming kinatatakutan. Ano style yan? Guerrilla style? Okay. Sanay na ako mahulog tsaka masaktan. Matarik man ang daan pababa. Piling rubber. Anong ginagawa nila dito sa rubber? Kinakaskas nila. Ginagawang gulong. Dito nila nakuha. Ayan. Na-process na yan para maging ayun so marami pa rin pala. Wala pang 10 minuto, natumbok na rin namin ang aming hanap.
Pagkatapos namin bumaba, mula sa taas ng bundok, dito sa Garlayan, ito ang sasalubong sa iyo. Tagal kong inanap to, inantay. Ito yung nakatagong ganda ng basilan. Garlayan po. Sa taas ng 100 feet at lapad ng 150 feet, isa ang Garlayan Falls sa mga natatagong sikreto ng Basilan. Aakalain mong eskultura ang mga batong dinadaanan ng tubig pababa. Malinaw at malamig ang tubig na para bang sabik sa aming presensya. Kayamanang nagtatago sa gitna ng matatayog na puno ng Basilan. Kung sana, mas marami pa makakita at makaranas nito. Isa lang ang Garlayan Falls sa mga pinagmamalaki ng Maluso na tourist destination. Mga diamanteng matagal na nabaon sa gitna ng gulo. Sa susunod na bayan lang kasi ang birthplace ng grupong Abu Sayyaf, kaya't madalas magkaroon ng insidente rito. Pero ngayon, Peace and Ecotourism Hub na ang pagpapakilala sa Maluso. Hello po! Welcome to Maluso! Mayor Hats po. Ang kanilang mayor na si Hani Wood, natagpuan namin sa kalagitnaan ng isang blood donation drive ng Basilan Red Cross. Ang sabi sa amin, hindi na gaanong problema ang terorismo rito. Mas malaking alalahanin na ang gantihan sa pagitan ng mga pamilya, clan war o ang tinatawag nilang rido. Paano po nasolve ang rido? Based doon sa mechanism, incorporated na rin yung pangalupong na mandated naman. In-incorporate namin din yung local custom on how to solve conflict. Tapos yung na rin, incorporation na rin ng religious parang justice system pero nakaayon sa kultura ng Maluso. So tapos ecotourism, environment at saka tourism gusto namin promote. Isa sa mga nakikinabang sa turismo ay ang village ng mga Bajau sa barangay town site. Si Gypsies kung tawagin ng mga Bajau. Sa dagat kasi nakaugat ang kanilang pagkatao, pamumuhay at kultura. Kilala bilang lovers of peace, marami sa kanila ang pinipiling manahimik at lumayo mula sa mainland society. At layunin ng Claret Samuel Foundation na mabigyan sila ng proper education at livelihood para makasabay sa panahon. Ang mga Badyaw kasi, pag nasa labas, nadi-discriminate yan sila. Kasi Badyaw, baho daw, sinasabihan siya ng lilimos daw, mga Badyaw. Ang eskwelahan nandito na rin sa looban, pati ang kabuhayan nila sa paggawa ng mga banig at iba't ibang kasangkapan. Dito lang sa area na to, sa Teheman, sa 1,000 plus na population. Ito yung sentro ng community ng mga Badyaw kasi mayroong ng parang reservation area sa mga Badyaw. Pinaka talaga sa kanila yung hindi maalis sila sa kamangmangan. Ang kwento ng Bajau community dito sa Maluso Tehemen Village ay patunay na kayang panatilihin at ipagmalaki ang kultura sa kabila ng agos ng modernisasyon. Ang bayan ng Maluso ang pangatlong pinakamalaking bayan ng Basilan. Tahi-tahi ang kasaysayan ng Basilan, Maluso, Sulu at pati ng mga bansang Pransya at Espanya. Taong 1844, pasok naman ang mga Pranses. Gustong magtayo ng isang naval base sa Basilan bilang pinakamalaking isla sa Sulu Archipelago. Kalaunan, napilitan ng mga dato ng Basilan na pumirma ng kasunduan na nilalagay ang isla sa pangangalaga ng Pransya. Pebrero 1845, sinundan ito ng isang deklarasyon ng Sulu Sultan na si Jamal Kiram
na binibenta ang basilan sa Pransya sa halagang 500,000 French francs. Yun lang, bago matapos ang taon, binaliktad ni King Louis Philippe ang buong kasunduan. Kaya't sa loob ng ilang maiksing buwan, ang isla ng Basilan halos maging pag-aari ng Pransya. Yun lang, c'est la vie. Pero huwag niyo pong isipin na sayang naman na munti ka na pala maging pag-aari ng Pransya ang Basilan. Malupit ang kasaysayan ng maraming kolonya ng Pransya bago nila makuha ang kanilang kasarinlan. Gaya ng sumisip, ang Maluso ang madalas kong binabalik-balikan nung kabataan ko bilang reporter. Dati kasi sunod-sunod ang military operation sa magkatabing bayan na ito, laban sa mga Abu Sayyaf. Ang 2nd Marine Brigade, dating nakakampo pa sa mismong poblasyon ng Maluso. In presence ng military, wala na because ang downtown. Dito na sa outskirts. When I assume office, grabe yung hirap ng dinaanan ng Basilan noon. Talagang tugisin yung mga lawless elements. So that was seemed to be unpopular, pero it resulted to be positive naman. What was it that made the big difference in the last so many years? Yung good governance na in place natin. May munisipyo na. Kasi may mga lugar na dati walang munisipyo eh. May barangay hall na, may kalsada na. Yung si barangay chairman, kung talagang nag-oopisina. Wala sa Zamboanga. Wala sa Zamboanga. That's something that we are proud now. Kasi yung mga local chief executives ng Basilan, napunta kayo ng Arbarca, ng Tipo-Tipo, ng Suyos. We are hands-on. Sinasalubo kami lahat, ano? Sa munisipyo na Maluso, una mong mapapansin ang tatawag na Full Disclosure Policy Board. Dito nakapaskil ang lahat ng gastos at budget ng bayan. Hindi mo pa hinihingi, baka nakapaskil na. Ang Maluso, ang dating tinaguriang Shabu capital ng Basilan, nabigyan tuloy ng Seal of Good Governance ng DILG sa 3 magkakasunod na taon. Unti-unti na-feel ng mga lawless elements na seryoso yung isang local chief executive sa kanyang campaign on serving his constituents. Hindi malayo dito nasaksihan ko ang galit ng digmaan. Ang lungkot ng mga mandirigma, ang trahedya ng mga inosente. Pero sa araw na ito, naramdaman ko na umikot na nga ang mundo. Ang bawat liko, wala nang tinatagong ambush. Ang bawat anino o kanto, wala nang mga mukhang nakubli. Habang minamasdan ko ang aking may bahay na lumulusong at nagtatampisaw, at ang mga batang naglalaro, naisip ko lang, oo nga't bata pa ang kapayapaan sa Basilan. Kailangan pa ng alalay at pag-iingat. Pero sa puntong ito, ang mga dating kinagawian ay nalulusaw na. At nasa bagong henerasyon na ng Basileño kung sila'y magpapadala lamang sa agos o gagawa sila ng sarili nilang daan. Adik sa'yo. Anak Mindanao, in short, AMI. Yan ang pinangalan sa anak ng 2 NGO worker at ngayon kasalukuyang congressman ng Basilan na si Mujib at mayor ng Isabela na si Siti. Ipinanganak taong 2000, noong kasagsagan ng gulo sa Basilan, inilayo si Amin ng kanyang mga magulang at pinag-aral sa Zamboanga City at Maynila. Mabigat man ang dala ng kanyang pangalan, tila isang normal na bata lamang si Amin. Hanap-hanapin ka. Away tayo na. Hindi ko alam yun. Ma'am, ganda ka na, ma'am. Lumiliwag. Ba't nagbayad ng meral ko? Yun! Good! Makulit, mapagbiro, pero ang kanyang posisyon bilang pinakabatang provincial board member ng Basilan ay hindi niya tinuturing na isang biro. Madaling sana'y sa kadiliman kung saan. Pagkatapos ng Maluso, sa wakas, tayo'y nakabalik na rin sa Isabela City. Pero marami pang madidiskubre rito. Dito
dito sa Isabela City. Magandang hapon po. Hi. Hello. Kayo po ay magkamag-anak po ba? Ay, oo. Kami ni Amin. Is that, that's my mother. Oh my God! Nakilala namin ang mommy ni Amin. Only Trinity. No, because you look so young. I was going to ask you if you were, young leader din. Aminado ang pamilya Hataman na sila'y isang political dynasty. Pero kung ang iba, pinagtatanggol pa ang mga dinastiya, ang batang Hataman sumasalungat at nagsasabing gusto niyang buwagin ito. This Hataman is out. I am not out to. Yeah, I am. Including himself, his mother, his father. That's so funny. No, I mean, eventually, if we develop good leaders. Pinag-usapan natin sa Lipope na to want change, pero kung wala ka sa seat of power, or place of power, position where you can actually affect that, medyo mahirap eh. Pero if these are the young people coming from political families, they're in the position to make a bigger pivot to a better. But to add to that, there's the responsibility as well to democratize it at the end. You find people like si Jomar today, si Chucky, or all the other youth leaders that we've met. Ngunit ang demokrasya ay hindi lamang sa pagbibigay ng kapangyarihan. Ito rin ay para sa paghahati-hati ng responsibilidad. May nangyari sa isang munisipyo, pero yung mayors ng lahat ng munisipyo ang pinupunta doon. It has sent a very strong message. And then, sabay-sabay. So hindi lang ito, halimbawa, Albarca, problema lang ng Albarca. Problema siya ng buong Basilan. Sa lumang Basilan, takot ang mga tao na makakita ng opisyal ng gobyerno dahil ang ibig sabihin nito ay may gulo. Ngayon, nag-iiba na. Children are starting to come out and show their faces. Their generation can afford to dream. Kasi generation namin survive by it. Bago kami umalis, hindi ko napigilang pagbigyan ang hiling ng mga bata mula sa Isabela. Natuwa naman ako dahil nakita kong marunong at maayos ang basics ng aking mga kalaro. Halatang alaga ng mga coach. E paano ba naman? Taga rito pala ang chairman ng Philippine National Volleyball Federation. Iwa kalahin na pinakamalayong lugar sa Pilipinas. Our #1 event dito is sports ang volleyball. So nakaka-proud kasi some of our players ay nagiging varsity na ng ST, Ateneo, FNU. Pero tingnan ko panahon, pag sinabing Basileño, atleta yan. At pag sinabing national athlete, taga-Basilan yan. Thank you sa pag-i-grade sa akin sa volleyball game dito. Kung mapansin niyo sa volleyball game, ang iingay ng mga player kung ano sinasabi. Kasi siya booster siya Kailangan ingay, lagi gumalaw, kailangan alam niya kung nasa yung pesto na isa't isa. Kailangan alam niyo para sa saluhin yung isa't isa. Kailangan alam yung weakness ng isa't isa. So, gano'n lang mag-protect yung team niyo. Kung gusto nyo talaga maging champion, gusto nyo talaga manaman. Nakatago sa gitna ng mangrove forest at 20 minutong sakay lamang mula sa Isabela City, nadiskubre namin ang floating cottages ng Marang-Marang Women's Association. 70 pamilya, mapatatay, nanay at bata ang nakikinabang at nagkakaroon ng kabuhayan dito mula sa turismo. Assalamualaikum! Maraming maipagmamalaki ang mga Basileño. Tulad na lamang ng kanilang native coffee, pati na rin ang mga minatamis tulad ng jowalan o saging na prito, putli mandi o glutinous rice with food coloring, at tabid-tabid. Ang sarap! Ang ganda dito sa Basilan, Yes, alhamdulillah. Kahit paano po, yes. The Philippines is, the way I see it, a multicultural, multicolored, beautiful tapestry. Ang iba-ibang kultura, lingwahe, pagkain, tao, beliefs, paniniwala.
ang pagiging moro, ang pagiging tausog-yakan ay kasama doon. At ganun ako. So, dapat ma-embrace ko. So, I'm learning the language as much as I can. I'm getting to know the people. Kasi they're my people. It's my language. It's my culture. Si Sir Ed pa talaga nakita niya mismo with his own eyes kung gaano kalala yung Basilan dati. Kasama niyo yun sa kasaysayan ng Basilan. Pero kung hahayaan lang natin na yun na ang magdidikta kung ano tayo bilang probinsya, wala na talagang pag-asa. Baka sign na rin talaga yan na handaan na yung Basilan for something new. Na hindi na namin kailangang tanggapin lang na ang Basilan ay magulo. We can dream. We can hope. And we can act on those hopes. Ang galing, galang, galing. Ang galing, ang galing. Palakpakan naman natin. Graceful. Frozen shoulder pa yan. Ito pala ang tinatagong sikreto ng Basilan, ang kagandahang matagal nang nakakubli sa likod ng mga kwentong kinasanayan natin tungkol sa probinsya. Pero kung iisipin mo, ang gandang ito matagal nang gustong magpakita, hindi lang tayo lumilingon. Dito sa Malamawi Beach, pino at puti ang buhangin, mayaman ang karagatan sa lamang dagat, at parang di nagtatago ang mga isda rito. At dito kami sa Pahali Resort nagpalipas ng gabi. Well, let me ask you, this is your first time here in Basilan. Before you came here, what did you expect to see? Or what did you feel? No, I wanted to figure out kung ano eh. Gusto ko malaman kung safe na ba dito sa Basilan. Kasi, although nakakarinig tayo ng balita na ganyan-ganyan, parang hindi ko maintindihan yung konteksto ng balita. Bakit nga ba nagkakagulo? Bakit nga ba nag-aaway? Parang kasama natin buong bayan. Huh? Kasama natin buong bayan. But going inside Albarca, how was it like? Sabi ko, nung naglalakad tayo sa Albarca, sabi ko, teka, parang milestone ba itong nangyayaring ito? Kasi sabay-sabay tayo naglalakad eh. It felt like a peace walk. May mga sundalo, may MI, si commander, may journalist, may kabataan. Tapos sabay-sabay natin yung pinupuntahan kung saan nangyari yung Never Again. Parang feeling ko nasa parang nasa museum ako. Na parang, uy, matuto tayong lahat dito. For generations, they've been training for war. And now they want to learn the ways of peace. Coming here with your wife. But that was Ano reaction niya? That was a bit mo siya? Well, she's always wanted to go to the places I've been to. Don't know if it's curiosity or the desire to understand what I do and why I do these things. Kasi dati pinag-awayan namin yan eh. I mean, really bad fights. Useless pigilan yun, away lang yun. Diba? You just pray to God. That's the only, parang sa akin, only smart choice. Kasi pag pigilan mo, mas mahirapan siya eh. Mas hahaba yung diskusyon. For me, it's like, sige, punta ka na lang. Gawin mo na, tapusin mo nang mabilis. Balik ka agad. Leaving your daughter must have been the hardest. At the start, it was hard for Ellie to figure out what I was doing. Sa school, may show and tell yan eh. Or, what does your father do? What does your mother do? And she would ask me, she was young, 4 years old that time. What's your job? I'm a journalist. What does a journalist do? Does he make lists? Why are you wearing my boots? Oh, I like it. Can I see? How did you
or how are you making it up to her after all these years of being away? And I don't think I'll ever be able to make it up to her or to Ellie. I can never imagine what it was like for them. I just hope they somehow found a way to understand things. I mean, it's really hard to live with, live with reporters. Let's look at their face, that's why. My dad is such a stinky bear. That's not true. It is so true. That's not true. What did you say a while ago? You said you're a stinky bear. No, I didn't. What happened to her? What happened to Ellie? Ellie passed in 2017 from an aneurysm. As in, biglaan talaga. One moment healthy, next moment found her in the bathroom, passed out, anong pulso. So it was quick. It's exactly the way I'd want to go. She would have been Amin's age. What's a rabbit? Bored. Wow. So there's a lot of things that make me feel that she's telling me I'm still here. Simple things like the dragonflies in the waterfalls yesterday. Come on! Parang it was her message na if I could, I always wish that she would feel our love still. And parang yesterday, she was telling me that she does. And we're headed the right path. One day. And she kept us together. And she gave us something to work for and to live for. Why the laptop project? You could easily give away gadgets like cell phones and tablets, but a laptop is more for productivity. It's more for work. And I'd like to think that the laptops we give out will help people to do better research, to better look up information, to read more, because that's what Ellie left us. She left us a love for reading and writing. And now, how do you keep her alive? To this. Now we don't have Ellie lang. Now we have everybody else we can help. All the kids out there who need something to work with, to study with. And that's our way of remembering her. In other words, yeah, I know we lost one child, but we got so many children now. And dogs. Ang favorite niya sabihin kay Ellie? Inconsequential details. That's also how journalists are supposed to work. You weed out the inconsequential details and pick out the important ones. So nilalaban mo talaga yung storyang dito? Yeah. Para magpunta rito? Yeah. And sometimes people ask me, ba't mo ka na pupunta? Hindi pa tapos ang story. It's really hard for people to understand why we do the things we do. Kasi it doesn't make sense. Oh. It really doesn't make sense. Hindi rin naintindihan ng mami ko ba't ako pumupunta sa ganito? Oh, di ba? Siguro papagalitan ka. Bakit gusto mo dun? Ano ka ba? Pwede ka mag-Boracay, pwede ka mag-Panglao, di ba? Pwede ka mag-Batanes. So many places to go to in the Philippines. Why come here? Because this is one story that needs to be heard. Before, because it was in conflict. Now, because it is not. And people need to hear that. And that's what we do. What's important about our trip here? It's important to take away and to remember. We wrote the story of Basilan 20 years ago. We started writing it in the national media. And maybe it's time to take a look back and see if we're still writing the same story or if we need to change the story.
Kasi this time nga, parang the people of Basilan should be allowed to write their own stories. And tell it the way they want to tell it. It shouldn't be from our point of view anymore, it should be from their point of view. Because they write it better. And the stories are getting better. See, ayan, love is like this. You draw a heart, and then when you put the love, there! That's a bit, huh? More fun. That will give you love, that will give you love. Come on. That will give you love. There. Okay. Where you put it? Okay, there you go. Yay! Rather than money. Money is don't not fun. never ask for money, huh? Never ask for money. No, don't ask money.